Ayun ako mangi, kamanagkas. Kaya ako managkas. Ay, hindi ka ba? Oo, panagkas eh. So, ano yung managkas? Ako. Hey guys, welcome back to my channel. I'm with Kurt. Say hi. Hi. Pinsan ko po siya. So ngayon, pupunta kami sa farm ng aking tito. Yeah, so we are going to harvest something. Wala tayong harvest and friend. So ito yung struggle natin ngayon. Yan. Friend, pili ko yung snake yan. Friend, wala nang wala nang daan dito, friend. Meanwhile, Ayun ako mangi, kamanagkas. Kaya ako managkas. Ay, hindi ka ba? Oo, panagkas eh. So, ano yung managkas? Ako. May tapin natin walang water oh. Water? Form of water. Konyo sis. Ay, friend, lahat ang future Kenny. Atin. 1 hour later. Aray ko. Ayan, nandito na kami. So, yun yung bahay nila. Ayun yung lari. Pagod. Pinya. Wala na oh, green na. Bakit red? Imported. Ini. Ubas. Saan? Ay, daw. Ilan may isog Color ganyan doon? green. Color green na ubas. Ay, bayabas. Ay, bubot. Ay, hindi maliwak mo. Wala ba sa may makapang bayabas? Alright, ngayon naman pupuntahin namin yung mga hito. Tsaka yung mga kangkong. Yan, ang hirap bumaba. Ay. Tara. Sim tayo. Nice. Tapos may nabaging foam ka na. Hindi naman sana. Ayan, so dito yung mga hito na mga alaga nila. Ayun o, kapag may bubbles. Dito. Ayan na. Hey guys, welcome back to my vlog. For today's video, pupunta tayo sa farm ng aking tito. And it's quarantine. Kalapit na. Ito masalese. Sagli mo. Mapapressure na ako niya.